Kawawa naman itong aking bike. Marumi na. Kulang pa sa hangin. Oh, ang lambot. Dalawang gulong. Hindi na kasi nagagamit. Ganito pala yung bike kapag hindi nagagamit. Nawawala yung hangin ng gulong. Oh, ang dumi. Naka-stack lang kasi dyan sa tabi-tabi. Nalagyan nga ng hangin yung mga gulong niya. Para hindi masira yung kanyang interior.